Pag unang kita na ko ni wow kasabot ani ba yan. Pero nakabante ko na ay mura og kamot nga ni tudlo niya na. So akong gibasa dito. Do not use as a chopping board. Unya wood chopping board na. Yeah, do not use. Ngayon sa namin kalibutan. Kani. Ingon na ang kanang mama. Nak, paki-check sa sinaing natin please. O di gibutangan og check. July 26, 2018 with signature. Oh, luto na ba ka na no? Pero at least you check. Kani. Pag una ako kasabot. Yun, you had one job. Nagtanong ko sa Dan. Okay naman ang Dan. Ang posted eh. Nga nung nagtalikod. Yung may tutug-usa rin na sayop. Antod pa na nga gusto mo eh. Masakto masad kay ang sakyanan naman ay suga. So mga tao may kinahanglan mahayagan. Naabasag kay tao maglakaw-lakaw anang lugar. Sakto again. You had one job and you did that. English na. Kana mga forbidden moves. Huwag niyong gagawin to sa bahay nyo. Ay sir, guba akong motor sir. Sige sir, bantay lang sir. Wala to helmet. Kita pa ko uban, doot ba? Huwag iga-helmet. Kasi gano'n waka lisensya. Sir, bago ni palit sir, manawa pa ko lisensya. Wala, sige, karga ha. Okay ni, sir. Yes. Buntis po ako. Tulo ka datang reply sa laki. Absent sana ako bukas para makausap ko boyfriend ko. Reply laki. Kausapin mo muna yung girlfriend ko. Nabasa niya yung chat mo. Sinampal niya ako. Ayaw na akong kausapin. Ay batasan ng bayhan. Anong yun sa buntis po ako? Ano yung buwa? Gidritsong type na tanan mga buntis po ako. Absent sana ako bukas. Kani. Bitaw, no? Linya sa airport. Taas kayo. Social distancing. Pag-abot sa airplane, nagtapad tanan. Katamahin mo, life. Ano lang sa pamba good vibes lang eh.